Tayo po ay nasa ika-apat na kabanata na ng pag-aaral ng salita ng Diyos mula sa aklat ng Zechariah. At ang pattern na ating sinusunod dito ay yung pattern na kung saan yung 9 visions, no, na yung mga pangitain na ibinigay ng Panginoon kay Zechariah na siyang magsisilbing gabay. Alam naman natin na aklat ng Haggai at ang Zechariah ay ginamit ng Diyos upang gisingin, pukawin ang mga Israelita na ipagpatuloy at tapusin ang kanilang misyon. Alam natin yung sa panahon nila Zechariah, sila ang present si Haggai doon sa unang pangkat na nagbalik mula sa Persia, sa Babylonia, patungo sa Israel. Ang alam natin na misyon ng unang pangkat na ito ay itayo muli ang templo. Kaya lang dahil sa mga pagsubok, sa mga persecution, pananakot ng kaaway, natigil ito for 16 years. 16 years po mga kapatid. Imagine nyo yung ating gawain kung titigil for 16 years. And yet, sabi nga natin, God is faithful na ginamit niya si Zechariah at si Haggai para ibalik sila sa direksyon at ipagpatuloy nila tapusin ang misyon. Okay? Praise God. So, ano uli yan bilang pag-review? Number one, yung vision, the horseman among the myrtle trees. Ito po ay nagsisimbolo na sabi nga natin na ang Diyos, no, kahit tayo ay nasa ilalim ng pamamahala noon nung panahon na naalipin sila ng Babylonia, ang Diyos nakatingin pa rin, nagbabantay pa rin. And then ikalawa, sabi nga, ang Diyos ay namumuhi sa mga tao o mga espiritu o angels na nagiging pahirap sa mga anak ng Diyos. No? Kung tayo'y dumaranas ng paghihirap dahil sa mga kaaway, kapatid, nagtitimpi ang Diyos. Nagagalit siya, ando ng kanyang puot sa mga masasamang ito. Pero ang habag niya ay nasa kanyang mga anak. Hallelujah. Tuloy natin mga kapatid. Ang ikalawang vision na tinutukoy dito ay yung 4 horns and 4 craftsmen, yung 4 na sungay at yung 4 na panday. Ano ibig sabihin nito? Darating ang panahon na ang Diyos hahatulan ang lahat ng kaaway, lahat ng nagpahirap sa kanyang mga anak. Hahatulan niya, parurusahan niya yan. Okay? Praise God. And then, ang sabi dito, sumunod ay yung tinatawag nating vision number 3, yung tagasukat, the surveyor. No? Ibig sabihin, darating ang panahon, ibabalik ng Diyos ang Israel sa lugar ng pagpapala. No? Mararanasan ng Israel ang tagumpay, kapayapaan, at biyaya ng Panginoon. Ibig sabihin, matatapos din ang lahat ng ito. Kabigatan, problema, sapagkat ang pangako ng Diyos ay kumpletong kalayaan. Kalayaan na maging anak ng Diyos, kalayaang maglingkod, kalayaang sumamba sa Espiritu at katotohanan. Hallelujah! And then we have this, what we called number 4. Ito po yung vision ni Joshua, yung high priest. No? Tinutukoy dito yung dalawang leaders sa unang pangkat. Yan po si Joshua na religious leader. And then ngayon, sa chapter 4, ang makikita natin dito ay ang isa pang leader, si Zerubbabel. Okay? Dito natin makikita ang kabutihan at kapangyarihan ng Panginoon. Marami tayong matututunan. Okay? Basahin natin, bulay-bulayin natin. So, ang ikalimang vision na nakita, pangitain, the golden lampstand and 2 olive trees. Ito po yung tinatawag nating olive trees. And then yung lampstand, yung menorah. Okay, ito po ay isang kagamitan sa templo. And then may makikita kayo ditong mga mangkok, parang mangkok. Okay? So ano ibig sabihin nito? Darating ang panahon at mangyayari ito. This is a
picture, a vision of the coming Messiah, no, na siyang magbibigay ng liwanag sa lahat. Okay? So tingnan natin ngayon, basahin natin at unawain ang bawat talata sa chapter 4. Okay, sabi dito, nagbalik ang anghel na kausap ko at ako'y ginising. Praise God. Ano ibig sabihin na ginising? Nakatulog siya. Alam niyo po mga kapatid, when you are in the presence of the Lord, mapapansin ito sa mga lingkod ng Panginoon kapag sila nakakatanggap ng pangitain. Even Daniel, no? Parang lumalabas na habang sila ay nakikipag-usap sa Diyos at nakakita ng mga vision, yung vision na ito is too much na nauupos yung kanilang lakas, nadidrain. Kay even Daniel, nagkasakit nga siya eh. Pero wag natin tingnan to as negative. No, sapagkat sinasabi ko sa inyo mga kapatid, kung marami kang malalaman patungkol sa Diyos, not even your body can contain everything. Hindi kakayanin ng physical body mo na tanggapin ang lahat ng kaalaman at karunungan patungkol pa lamang sa Diyos. To know Him, no? Sabi nga, as you grow deeper in the knowledge of God, I tell you, hindi kayang i-contain yan, hawakan ng iyong physical body. Kaya nga, kapatid, portion pa lang yung Bible, sa yung 66 books, bahagi pa lang yan. Mangyayari lamang na makokontain mo, kakayanin mo lahat ng bagay na yan kapag ikaw ay nasa bagong katawan. And that is the glorified body. Yun yung katawan na meron tayo sa langit. Yun, kaya na. Kaya na ang kabanalan, kaya na ang karangalan at kapurihan ng Panginoon, ang pagkaalam. Okay, kaya nang, kaya nga sabi nga natin, ibig ba sabi pa so, di ba, dapat kapag marami ka natutunan, lumalakas ka. Yes, but I tell you brothers, hindi ibig sabihin na naubusan ka ng lakas, it's kasi hindi sa Panginoon yun, no. This is too big for us. Yung vision nga lang na layunin ng Panginoon sa atin, mahirap sukatin. No, mahirap intindihin, but I tell you, they are all possible. Kaya sabi dito, nagbalik ang anghel, nakausap ko at ako'y ginising. No, siguro binigyan siya ng pagkakataon magpahinga. And then, kailangan magpatuloy kasi isipin nyo, nakakailan pa lamang sila na vision. Ito'y panglima na. Ano ang nakikita mo? Okay? Isang ilawang ginto po na may lalagyan ng langis sa itaas. Ayun, nakita nyo yung mangkok. At may pitong ilawan. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Okay? Bawat isa ay may pitong lalagyan ng mitsa. Okay? Ito yung tinatawag nilang menorah. A lampstand. Ito yung isang kagamitan na makikita natin sa templo. Okay. Sa magkabila nito ay may puno ng olibo. Nakalagay lang dito branch, no? Puno po yan. No? Hindi ho kasya sa drawing. Sa magkabila nito ay may puno ng olibo. Sagot ko. So, ibig sabihin, ito yung complete picture. Now, ang sabi dito, tinanong ko sa anghel, ano po ito, Panginoon? And then, sumagot ang anghel, hindi mo ba alam yan? Patanong na sagot sa akin, hindi po, sagot ko. Alam nyo, kuminsan sabi nga natin, talaga bang hindi alam ni Zechariah? Talaga bang hindi natin alam ang kalooban ng Diyos? There's a big difference between knowing and understanding. Sa paglilingkod natin sa Panginoon, kaya ho nagiging mabigat ang paglilingkod kasi hindi natin lubusang naintindihan ang kalooban ng Diyos. No? Minsan talaga, nanghihinayang tayo Diyos sa mga bagay na bibitawan natin, tatalikuran natin para makasunod sa kalooban ng Diyos. Yes, that is true. Above all, God's will is. Above all, love God. Higit sa asawa mo, sa pagmamahal, higit sa pagmamahal mo sa iyong mga anak. At mga kapatid, paalala lang po ito, nilagay ng Panginoon sa puso ko.
Brothers and sisters, those who are having a relationship, katulad ng relasyon sa asawa at anak. Minsan nalulungkot ako when some parents, may mga babae at lalaki, na ang concern lang nila ay yung kanilang anak, hindi yung asawa. Yes. Handa silang hiwalayan ng asawa. Kapatid, unang-una, your commitment to the Lord para sa relasyon na yan. Ikalawa, commitment mo sa partner mo. Sa pangatlo lang, yung sa inyong mga anak. Huwag niyo pong paiiralin yung inyong sarili. Sapagkat sinasabi ko sa inyo mga kapatid, ano ang silbi na kayo, ang relasyon niyo sa anak niyo ay maayos pero ang pagiging pamilya niyo ay wasak. Okay? So, lagi niyong intindihin ito. Nilagay lang sa akin ito, pinaalala lang sa akin ito. Sapagkat sabi nga natin, minsan nakakalimutan natin kung hindi ang asawa, ang mga anak naman. So, we have our ano. So, sabi dito na, hindi mo naintindihan ito? Hindi mo alam ang kahulugan nito? Supposed to be, kung pakikinggan natin at iisipin natin, maunawaan natin ito. Ito sabi dito, not by might, nor by power, but by my spirit, says the Lord God Almighty. Hallelujah. Zechariah 4:6, yan po yung lagi natin, it's not by might, nor by power, but by my spirit, says the Lord God Almighty. Alam niyo po ang kahulugan ng might and power is, para ang illustration nito is army, a big army, a vast army, a powerful army. Ibig sabihin, kapag meron kang hukbo na suporta, magtatagumpay ka. Yes, yun ang iniisip. Yun ang ibig sabihin dito ng talatang 6. Pero sinabi dito, it's not by might nor by power. Yun na yun. Hindi, kapatid. Kahit ka pa may hukbo, kahit ka pa may kaalaman, kahit pa alam mo ang tama at mali o alam mo ang mga bagay patungkol sa Biblia, kahit pa may pera ka o ano pa mang bagay, kahit ano pa yan, hindi yan na magbibigay sa iyo ng tagumpay kundi ang Diyos sa pamagitan ng kanyang Espiritu. Not by might nor by power, but by my spirit, says the Lord of hosts. Sinabi sa akin ng anghel, ang ipinasasabi ni Yahweh, ang tagumpay ay hindi makakamit sa pamagitan ng lakas o kapangyarihan, kundi sa aking tulong lamang. Amen. Sa tulong ng Diyos ay may tagumpay. Lagyan nyo nga dyan sa inyong comment section, sa tulong ng Diyos ay may tagumpay. Hallelujah. Praise God. Katotohanan ang mga bagay na ito, mga kapatid. Hallelujah. Patuloy nating unawain ang mga bagay na ito. Patuloy natin na sa oras na ito, buksan ang ating puso at isipan. Hindi po porque may trabaho tayo, kompleto na ang buhay natin. Hindi porque wala tayong sakit, kompleto na tayo sa lahat ng kailangan natin. Kapatid, only by God's help and Holy Spirit that we will be victorious. Alam niyo mga kapatid, sa pagkakataong ito, bakit, ano ang ibig sabihin ng mga bisyo na ito? Unang-una, ang bisyo na ito ay patungko para mapalakas ang loob ng mga Israelita. Ginigising sila eh. Diyuyugyug sila ng mga kapayagan na ito. Tandaan niyo, 16 years tumigil sila sa paglilingkod halos. Tinigil nila ang pagpapagawa ng templo. At sa loob ng 16 na taon, ginawa nila ang kanilang sariling kagustuhan. Sabi nga ni Ageo,
kabagabag sila. Bakit ko po sila sabi? Sapagkat sabi nga, nagtatrabaho sila, nagtatanim sila, pero yung kanilang inaani, kapos. Para silang isang manggagawa na nagtatrabaho at ang kinita ilalagay sa bulsa at pagkatapos yung bulsa, butas. So bakit daw? Sabi ni Agueyo, bakit ganun? Kasi pinabayaan yung kanyang templo. Pinabayaan nyo, tinalikuran nyo ang misyon. Yun ang dahilan, kaya sila naghirap. No, kahit ano pang gawin nyo, walang tagumpay without God. Hindi kayo magtatagumpay kung wala ang Panginoon. Magtrabaho ka, mag-overtime ka kapatid. Minsan nakakalungkot to ha. Kikita ka na malaki, pero magkakaroon na sakit. At yung panggastos mo para sa gamot, pagpapa-ospital, operasyon, mas malaki pa kesa sa iyong kinita. Parang lumalabas, nagtatrabaho ka, pagkatapos ibabayad mula sa doktor. Yes. Is that life? That is reality of life. Pero alam niyo kung bakit ganun nangyayari? Kasi hindi po nagtitiwala sa Diyos. Hallelujah. Nakakalimutan natin ang ating mission. Ang mission, ang layunin natin ay yung masunod ang kalooban ng Diyos. Kaya ka nga nilikha ng Diyos eh, for number one, because of a specific purpose. God has a purpose for us. Number one, gustong-gusto ni Lord, mahalin niya tayo. At tayo mamuhay sa kanyang piling. Kalawa, ginawa niya tayo, nilikha niya tayo para tumupad sa isang layunin. Katulad ni Abraham, katulad ni Isaac, Jacob, maging si Joshua, Moses, lahat ng yan. King David, lahat ng yan, nagkaroon sila ng purpose. At nung kanilang matapos na yung purpose na yun, sa tulong ng Panginoon, then, kinuha na sila ng Panginoon. Kaya alam natin, mga kapatid, that si Haggai at si Zechariah ay naging instrumento para pukawin ang isip at paglilingkod ng mga Israelita. Sabi nga ng Ezra chapter 5 verses 1 to 2, at that time, the prophets Haggai and Zechariah, son of Iddo, prophesied to the Jews in Judah and Jerusalem. They prophesied in the name of the God of Israel who was over them. And verse 2, Zerubbabel and Yeshua. Itong si Zerubbabel, mababasa natin dito sa chapter 4. At si Yeshua, yun nasa chapter 3. Responded by starting again to rebuild the temple of God in Jerusalem. And the prophets of God were with them and helped them. Nakuha nyo, nag-respond yung mga leader katulad ni Zerubbabel the governor at si Yeshua na, o Joshua na punong saserdote. Okay? And then, ano naging bunga nito? Verse 14 to 15. And the elders of the Jews builded, and they prospered through the prophesying of whom? Haggai the prophet and Zechariah the son of Iddo, and they builded and finished it according to the commandment of the God of Israel and according to the commandment of Cyrus and Darius and Artaxerxes, king of Persia. Verse 15, and this house was finished on the third day of the month Adar, which was in the sixth year of the reign of Darius the king. Natupad nila yung kanilang misyon. Natapos nila yung layunin ng Diyos sa kanilang buhay. Hallelujah. Kaya nga sabi, kung babalikan natin ang ating pinag-aralan sa Ezra chapter 6, for the Lord has caused them to rejoice and has turned the heart of the king of Assyria toward them to encourage them in the work of the house of God, the God of Israel. Hallelujah. Bakit ito mahirap maglingkod? Kasi hindi natin lubusang naunawaan ang kalooban ng Diyos. Bakit nakakapagod maglingkod? Kasi hindi natin nalalaman ang kalooban ng Diyos. Bakit po? Ang ibig ko sabihin ito, mga kapatid. Along the way, talagang daranas tayo ng pagsubok.
sa pagtahak natin sa ating buhay, pananampalataya at paglilingkod, may mga pagsubok. At kung minsan mapapagod talaga tayo, it's normal kasi nasa mundo pa tayo. But I tell you, brothers and sisters, never forget. Ang pangako ng Diyos, hindi niya tayo pababayaan, hindi niya tayo iiwan. Kaya sabi dito, magtatagumpay ka. Ha? At kung alam mong kasama mo ang Diyos at alam mong magtatagumpay tayo, yun. Kaya nung may nagtanong sa aking estudyante, sabi, lalaban kami sa isang malaking, sa isang malakas na pangkat, no? Isang private school. Kasi sabi nila, mananalo ba tayo, sir? Halos, kaya ba natin sila, sir? Sabi ko, nawawalan ka na ata ng paggasa, huwag na tayo umalis. Kasi kung di ka naniniwala, mananalo tayo, ba't pa tayo pupunta doon? Kaya ginawa ng mga player, nagdasal, nanalangin. Yes. Kung alam mo, si God na kasama mo, I did go, move. No, magtatagumpay ka, sasamahan ka niya. Kapatid, we are not asking God to support us. We are not asking God to be with us. Ang totoo, kung nasaan tayo nilagay ng Panginoon, kung saang misyon tayo pinadala ng Panginoon, kung anong gawain ang ipinagagawa sa atin ng Diyos, andun siya. Yes, andun siya. At katuwang natin. No, katuwang natin. Ano ibig sabihin, no? Kaya nga sabi ko nga sa inyo, hindi tayo dapat mangambat, matakot. Na baka maubusan tayo ng bigas, maubusan tayo ng pinansyal, o baka mamaya, ano pa mang bagay mangyari. Ang mahalaga dito, kapatid, pinangako ng Diyos, may tagumpay. Pinangako ng Diyos, kasama natin siya. Kaya keep on moving, keep on going, keep on serving, no? Stay on the path of God's righteousness. At magtatagumpay tayo. Hallelujah. It's not by might nor by power. Kaya sabi dito sa verse 7, dito tayo medyo magwawakas, no? Hanggang 7 lang tayo ngayon. What are you, O mighty mountain? Maging ang pinakamalaking hadlang ay makikita niyong maalis. Muli mong itatayo ang templo at habang nilalagay mo ang kauli-huliang bato, magbubunyi ang mga tao at kanilang sasabihin, napakaganda. Ito sinabi ng Diyos sa pamagitan ni Zechariah kay Zerubbabel. Okay? Ano ba yung pinakamalaking hadlang? Alam natin mga kapatid, isang halimbawa niyan ay yung bundok. Sino ba makakabuhat sa bundok? No? Kapag nakaharang ang bundok sa inyong daraanan, iikot ka ng malayo. Iiwas ka. But I tell you, sabi dito, what are you, O mighty mountain? Kahit ang pinakamalaking hadlang, makikita niyong maaalis. Amen. Yan ang assurance, yan ang salita na ibinigay ni Yahweh sa pamagitan ni Zechariah kay Zerubbabel. Sabi dito, yung bundok na yan, maaalis yan. Kaya kapatid, katulad niyan, lalakad tayo sa misyon, wala pa tayong mga financial na support, wala pa tayong mga ipon, no? Hindi po ganun kadali yun. Hallelujah. Wag niyo pong iisipin kung ano yung kakainin nyo. Ang isipin nyo po kung ano yung babahagi natin. When we are in the mission, wala ho tayong tinitake, wala tayong kinukuha sa tao. Tayo ang nagbibigay, pati yung personal natin, ibibigay natin. At kung minsan pati yung kakainin mo, ibibigay mo sa kanila. Yes, that is true. But when you do that, huwag tayong mangamba na baka ma-short tayo sa budget, kapusin tayo. No. Sapagkat God will provide. Ay, hindi na muna kami sasama, Pastor. Kulang ang pera namin. Ay, Pastor, hindi muna, ha? Next time na lang. Mamaya, next time mo, kukunin ka na ni Lord. Di ba sabi mo, Pastor, pag kinuha ka, tapos na, kapatid, wala akong nakakaalam kung hanggang kailan ang buhay na ito. Kaya ako ka naglilingkod ng ganito.
kaliwat kanan, nagpupursige, sapagkat hindi, sinasabi ko sa inyo, niwala ako, hindi ako panghabang panahon. I will have my own time, no? Matatapos din ang paglilingkod ko at nais ko sa tulong at biyaya ng Panginoon. May bigay ko ang lahat so that when I'm gone, you will still remember the things I have said, I have shared, and you have seen my life. No? Hallelujah. Praise God. Maging ang pinakamalaking adlang ay makikita niyong maalis. Minsan isipin mo, eh, pastor, nakaka-drain, nakakaubos ang lakas eh. No? Paano bang gagawin natin? Gusto mo hukayin natin yung bundok tapos pirapirasuhin natin? Pagkatapos tatanggalin natin, papatagin natin. Yan yung mga practical ways. Yes, that's true. And that is draining. Nakakaubos ang lakas, nakakapagod talaga yan. Pero there is a better way. And what is that better way? But by the Spirit of God. Amen? But by the Spirit of the Lord. It's not by might, nor by power, but by my Spirit, says the Lord of hosts. Hallelujah. Kaya nga kapag napapagod na tayo, mga kapatid, to avoid spiritual burnout, brothers and sisters, hallelujah, glory to God, to prevent spiritual burnout, see the importance of God's work. No, unang-una, tumingin ka sa kayang gawin ng Diyos at tingnan mo ang bahagi ng Diyos sa kanyang pangako. And number two, depend on the continual supply of His Spirit. It's not by might. Maybe this is a practical way, but there is the better way. No? And that way is the way of God. Kaya nga sabi ni Pablo, naniniwala ako, He who began a good work in you will be faithful to complete it. Alam nyo, kaya nga tayo nahihirapan. Number one, we do not understand the word. We do not understand our purpose or mission. And number two, alam nyo kung bakit nahihirapan din tayo? Kasi binubulag tayo ng kaaway. Satan, who is the god of this world, has blinded the minds of those who don't believe. They are unable to see the glorious light of the good news. They don't understand this message about the glory of Christ, who is the exact likeness of God. Yes, kaya ang mundong ito ayaw lumapit kasi binulag sila. And sometimes we as a believer can be blinded also. Nililin lang din tayo ng kaaway. Binubulag tayo. O yan, no, hindi mo kaya yan. Wala kayong financial. Kulang ang financial nyo. Ah, kapatid, hindi mo kaya yan. Magkakasakit ka. Nako, baka doon ka atakin ng hika mo. Doon ka mag, doon tumaas ang blood pressure mo at ng yung blood sugar. No, yung bang ibubulong sa'yo na kaaway. Nako, sasakit ang tuhod mo. Mananakit ang katawan mo. No, anong pakinabang mo doon? Wala ka na makukuha doon. Mapapala doon. Yung mga bagay na yan. These things. No, na dinidrain tayo ng kaaway sa pamagitan ng mga alalahanin, mga pangangailangan. Those things are needed. Good health is a must. No? Financial is essential. Yes, hindi tayo makakarating dun. Wala tayo papasahe. But sabi nga natin, higit sa lahat, ang mas mahalaga ay hindi lang yung makarating, kundi matupad natin yung ating misyon sa Leyte. Yung pagdating natin, yung araw na gugugulin natin, higit ang value niyan sa gastos na magabayan, mapaalalahanan, at sabi nga natin, maliwanagan ng mga kapatid natin sa Leyte. Yes, kahit nahihirapan, kinakapos, eh okay lang. Kung walang pamasahe pabalik, tumula tayo and God will provide. No, siguro pagdating, kaya nga kapatid, huwag mo isipin yung limit mo. Kung may 3 days ka lang sa Leyte, use them wisely. Ha? Use them wisely.
gumawa ka ng mga bagay na makakatulong at makakakontribute para sa pangangailangan ng gawain doon. Hindi yung pagdating mo doon, after 3 days, uwi ka na. Take your part. Complete your mission. No? Hindi ko sinasabi, baka mamaya, that will be the first and your last, or it could be the start of your mission. Hallelujah. Praise the Lord. Glory to God. Kaya maliwanag yung bagay na ito. It's not by might nor by power, but by the Spirit of the Lord. Huwag mong mamaliitin yung mga bagay na sinimulan. It started small, but it will ended big with the help of God. Amen? Kaya nga sabi nga natin, mabigat, mahirap yung misyon ng unang pangkat ng mga nakalaya sa Babylon. Pero, ito ay malaki ang impact. It's not by might nor by power, but by the Spirit of the Lord. Hindi ako manghihina, hindi ako mawawala ng lakas, sapagkat ang Diyos ang siya nating tagapagligtas, kasama, katuwang natin. Kung nasa si Lord, doon tayo. Nasaan ba ang Panginoon? Nandun sa misyon. No? Hindi tayo lalakad ng hindi kasama ang Diyos. Nauna na ang Panginoon. Let's go. Support in prayer. Support us financially. Huwag niyo pong palagpasin ang opportunity na maging bahagi ng misyon. Magbigay tayo sa gawain. Suportahan natin ang gawain. Suportahan natin ang lahat ng bagay nito. Pero higit sa lahat, ang magbibigay sa atin ng tagumpay, these are essentials, these are important. Kailangan yan, yes. Pero ang pinakakailangan natin is the Spirit of God. The power to victory. The power to triumph. No? Hallelujah. Kaya nga, alam natin, nagtagumpay sila sa Zerubbabel at Yeshua, naitayo nila ang templo at nagbunga ito ng kagalakan sa kanila. Walang paglilingkod na hindi makararanas ng tunay na kaligayahan, kagalakan. Yan ay nasa Panginoon. Kaya nga sabi ng banal na kasulatan, no? For the joy of the Lord is our strength. Pag nagalak ang Diyos sa ginawa natin, sa ginawa ninyo, at naging bahagi ninyo sa gawain ito, kapatid, I tell you, brothers and sisters, that will be the source of your strength. We will be revived. At tunay nga, marirestore ang lahat ng ginastos, ang lahat ng binahagi nyo, no, kapatid, ibabalik ng Diyos ng ilang patong. God bless you, brothers and sisters. No, minsan susuko tayo, minsan naatras tayo, pupunta tayo, no? Sana po mga kapatid, sasama ka, hindi dahil sa isa nating kapatiran. Ay, pag hindi sumama yan, hindi na ako sasama, kapatid. Sana, pag tayo nagdesisyon magmisyon, dahil kalooban ng Diyos sa atin. Hindi dahil sa iba pang bagay. Mga kapatid, hindi ho natutuwa ang Diyos sa mga laban o bawi. Ano ibig sabihin? Nangako, pero hindi tinupad. Okay? So, praise God. Sa totoo lang mga kapatid, ang buhay natin na hindi na sa atin, ito ay kay Kristo na. Magandang umaga mga kapatid, magpatuloy tayo. Huwag kang susuko sapagkat ang pangako ng Diyos, magtatagumpay tayo sa tulong at kapangyarihan niya. Sa Diyos lang ang papuri. Magkita-kita tayo sa Sunday. Mga elders, we have our mentor fellowship pagkatapos ng service at magkakaroon po tayo ng updating sa ating mga commitment. No, mayroon tayong commitment para sa paghayo at pagpapayag ng mabuting balita. See you this Sunday sa ating service at mga elders, leaders, workers of the Lord, be there in our fellowship 2 to 4 alas 2 hanggang alas 4 ng hapon. God bless you. Sa Diyos lamang ang nag-iisa Panginoon at ating tagapagligtas. Lahat sa Kanya
ang papuri.